Happy birthday, Primo! Happy birthday, Primo! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Primo! Asan yung sinilas na pinagatuwa naman? Uy, initin mo yung pandesal ka. Hi guys! Good morning! Kakagising ko pa lang and today's vlog is the first birthday celebration of one of our 4 babies, si Primo, the golden retriever. Magpa-first birthday na siya today, November 25, and ito yung nasa likod ko, ito yung para mamaya sa celebration niya. And I invite you everyone to please join us and celebrate his first birthday. First BARKDAY. Ayan. Hoy, gutom pala siya eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Oh, ako na lang to. Hold mo na lang to. Primo. Yay! Hold. Yan o. Ay, tawagin mo siya. Primo! Yan. Oo, pa. Tabi pa rin. Isla tayo.
Si Susi ate may cake. Ayun, halika dito. Dito, ay. Ayun, si Dino ka. Sumali ka. Makadugi siya, Jelly. Happy birthday, Primo! Yum, yum! Hala ka, nagdugis ka. Kain na chocolate yan. Kanya yan, cake yan ng aso. Eto te, cake ng aso. Ay, iba yung ano. Bella! Sa ako. Huya mo na, bigyan mo ng cupcake sa Wait lang, kuha tayo ng panyo natin. Pawakan mo pa si Bella. Para di ka Ma, mag-miss. bigyan mo ng cupcake sa apoy. Huwag yan. Ay. Hi, oh, bigyan ka ng dog. Ito sa'yo, ito sa'yo. Ano sasabihin mo? Happy birthday, Primo! Happy birthday, Primo. Ay, ano na yan? Kanya ako, titi. Ah, Happy birthday, Primo. Bigyan mo to kay Nicole, Koy. Ate Nicole? Ito kay Ate Nicole. Ate Nicole, tikman mo daw. Oh, kala ko pang aso yan. Axel, kuha ka na. Hi, Susie! Isa sa mga bisita ni Primo, si Susie Bunny. Susie Bunny. Hello! Happy birthday, Primo! Happy birthday, Primo! Susie, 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 Susie. Ito ang baby girl ko. Girl, Susie! Hello! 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 Ang ganda-ganda ng baby na yun, ah.